Hi anak, good morning Kuya Boy. Yan, Pauchi, good morning Pauchi. Good morning anak. Nak, may load na ba sila ate mo? Tamsakdan. Marunong na yung anak ko. Salamat, salamat. The Monster. Good morning ma'am. Good morning Jang. Ayan, nagahan ko kasi wala po nakabukas po dito namin. Mamaya anak, paluludan ko kayo. Ayan guys, nagbaba na ng si Ma'am Jang Injolin. Pasukin nyo na po yan. Salamat sa tatlong nandyan. Nakatamsak agad. Salamat, salamat, salamat guys. Salamat sa inyong pagbisita. The Monster. Ayan Tamsakdan host. Salamat Madam May Kalalas sa iyong maagang pagbisita sa akin. Good morning din. Good morning din sa iyo. Kumusta ang iyong pakiramdam, madam? Kumusta ang pakiramdam mo? Okay naman, host. Ay, buti naman. Kagabi tawa ko ng tawa na nakatulog na ako na nagkakagulo pa rin kayo doon sa LS mo. si Boss Advisor talagang napuyat din sa sasabay sa inyo eh. Isarado nyo ang data nyo anak. Ha? Sino? Si Papa Jack umakyat sa'yo? O talaga naman pagkaswerte mo nga naman host ka. Si Papa Jack, idol ko rin yan si Papa Jack. Nakita ko yan si Papa Jack dito dati sa tumatawid siya dyan sa may Star City, nung yung Star City operational pa. Tumatawid siya papunta ng kasi sa tapat ng istasyon niya dati, mayroon doong mga restaurant, doon sila kumakain. Eh, simple driver tayo, kaya yun. Tumatawid siya, nakita ko yun si Papa Jack.
Ayan guys, pasensya na. Medyo nagtitix kasi ako. Ayan, balik tayo doon. Nataranta ako. Nandyan pa si Macber. Oh, magkakaibigan ba yan sila Boss Macber 23 at saka si Papa Jack? Ano, anong nangyari? Anong ginawa mo kagabi? Nag, nag-ano ka na naman? Na nag-blast-blast ka na naman kagabi. Ano yun si Papa Jack eh? Kuwela yun. Swerte mo naman, host. Dahil lagi ka napapasukan ng ano. Kasing sila ni Macbert 23. Swerte mo naman, pinapuntahan ka talaga ni... Kasi yan si Macbert 23 talaga. Malaking ano na yan. Parang yung influence niya sa ano talaga. Nahihiya lang kasi akong pumunta doon sa maliit pa tayo siyempre. Ang lalaki na nila eh. Kay Lirax yan ni ano, kaibigan din siya ni Kasuward, yung si idol din natin, si Japper Sniper. Kaya yun. Gustong gusto ko makita yan si Japper Sniper eh. Malapit lang ang bahay namin yan dito. Hindi ko lang siya mapuntahan kasi baka mamaya hindi niya ako pansinin. Mairap na. Pero sa totoo lang talagang alam mo naman tayo, idol natin yan. Dahil sa linggo ngayon, papatugtog tayo. Macbert 23 nagpunta rin. Hindi ko mabasa yung chat nyo. Ay magpapatugtog pa naman ako. Mga anak, isarado nyo yung data nyo, pinalolodan ko kayo ha. Para makapanood kayo. Naririnig nyo ba guys? Linggo ngayon eh. Kaya, wala kaming lakad. Mamaya pa kami. Oy! Hello, Mami Teng! Mami Teng! Kumusta po? Pumasok ka sa aking bahay. Salamat po, Mami Teng. Bibigyan ko ng jacket si Mami Teng. Mami Teng, salamat sa iyong pagbisita sa aking bahay, ha? Bigyan ko na kaagad si Mami Teng ng jacket para alam ko na pumunta ka rito, Mami Teng. Salamat po, Mami Teng, sa pagbisita. I love you, Mami Teng. Hello po. Sayawan po tayo kung naalala niyo itong mga music na ito. Nung araw, yan. Mga paborito natin na. Kagising lang po. Kape-kape. Ayan, tapos na po ako magkape, Mami Teng. Kala ko kasi may lakad kami ng aming boss, kaya inagahan ko. Wala pa naman pala. Mamaya pang tanghali. Salamat talaga, Mami Teng, sa iyong pagbisita sa akin. Napuyat si boss advisor kagabi. Doon kami kalalas. Napuyat siya. Nakipagsabayan siya doon. Nakatulog na rin ako kagabi. Ayan. Ayan, nandyan po mga guys, ang ating mahal na mami, si Mami Ping. Ayan po. Kung hindi nyo po nabibisita ang bahay ng Mami Ping, mga guys, bisitahin nyo na po siya. At ang ating mahal na host din, na si May Kalalas. Congrats sa iyo, Madam Host, at binisita ka ng ating mga kaibigan.
lalong-lalo na si Papa Jack. Pinsan pala siya ni Macbert 23. Macbert 23, Papa Jack at Mami Ping. Salamat. Shout out po sa inyong lahat. Ayan po guys. Nandyan po si Mami Ping. Nagkakapilang po si Mami Ping. Ayan, naging masaya ang LS ng aking mahal na host na si May Calalas kagabi at siya ay napuntahan ng ating mga kilala na rin tao. Ayan si Mami Ping, the monster. Hello, the monster. Ayan si Mami Ping, batiin mo po si Mami Ping. Siya po ay suki doon kay Boss Advisor, ang mami nating lahat. Ayan si Mami Ping. Ayan, nandyan na rin ang aking little sister, si RCB TV, si Mimi Vlog. Busy lang muna ako. O sige po ma'am, Mami Ping, okay lang po. Salamat po sa pagpunta, Mami Ping. Gilbert Explorer Vlog, shout out boss. Boy, ayan si hindi ko pa to nadyajakitan si Boss Gilbert. Boss Gilbert, dahil kay aking kaibigan na, bigyan kita ng jacket. Nasaan na ba yun? Nawala. Ayan, Boss Gilbert, kaibiganin mo si Mami Ping at nakabidi-bidi lang yan si Mami Ping. Bisitahin mo ang kanyang bahay at ikay makipagkape na rin kay Mami Ping. Mabait po yan si Mami Ping. At si RCB, ay puki. sorry guys. Nalaglag ang sa aking harang. Shout out Boss Boy. Ayan, shout out sa iyo Boss Gilbert. Pasensya na, tumihaya ang aking harang. Ayan guys. Mega shout out sa lahat na nandito. Sabi ni ayan si ayun, napasyal si Alfred. Boss Alfred, welcome sa aking bahay. Alfred Lumbo vlog sa nalaglag, shout out sa lahat. Nalaglag nga yung tissue, sinapin ko dito yung tissue, biglang gumulong. Ayan guys. Boss Alfred, nandyan si Mami Ping. Boss Gilbert, baka hindi nyo pa yan na kapitbahay, kaibiganin nyo na yan si Mami Ping. Masarap kausap yan si Mami Ping at mapang-unawa yan si Mami Ping. Yan po ay laging nandoon sa LS ng ating mahal din na si Boss Advisor. Ayan si Boss Advisor, ang aking idol sa mga pag-advise. Tuwing alas 7 po siya ng gabi, nag-LS. Salamat at may nakilala tayong isang taong katulad ni Boss Advisor at saka ni Mami Ping na mga experiensyado na sa buhay. Laglag shout out sa lahat. Ayan. Good morning, Lods. Ayan, yan din na si Crescencio, ang ating suki din na taga New Zealand. Ayan, Boss Crescencio, nandyan si Mami Ping, batiin mo siya at kaibigan mo po siya. Salamat ulit sa iyong pagbisita. Vanessa Lacre, ayan, hello host, nandyan na rin si Vanessa. Ayan, Vanessa Lacre, kaibiganin mo si siguro kaibigan mo na to si Mami Ping, napapasyal ka rin sa bahay ni Silas ni Boss Advisor, di ba? Ayan, nandiyan si Mami Ping, bumisita sa aking bahay at nag-bidi-bidi lang siya at nagkakapit, kagigising lang yan ni Mami Ping. Ayan guys, salamat sa mga pumasok dito. Kung nakalimutan yung mag-thumbs-up guys, please thumbs-up to your host. Ayan, thumbs-up lang po tayo guys. Ayan, dito po tayo sa ating sayang wala akong pamumusikan ko sana kayo, ngunit isa lang ang aking
Hindi ko kasi makita. Paano ko makita yung mga message nyo rito? Big shout out sa lahat. Sabi ni Boss Gilbert. Alfred, done na ako, kabayan, kanina pa. Ay, salamat. Okay. Ayun, good morning sa'yo, Boss Micol Kulit. Good morning, host. Kagigising lang. Ay, salamat. Okay. Kape muna, kape. Kape muna tayo, Boss Micol. Ayan, Boss Micol. Kung inyong hindi pa kaibigan si Mami Ping, nandyan po si Mami Ping, ang ating mahal na Mami. Laging nandyan sa natin. Ayan. Kaibiganin natin yan si Mami Ping. Kuya, dikit nyo ako. Balikan ko kayo. Ayan, dikitan nyo daw si Alfred Lumbao. Lumbo pala. Lumbo. Sorry. Naku, ginupitan na yung anak ko. Naku, ginupitan na yung anak ko. Ayan, kalbo na. Okay, sige, okay lang. Sige lang, dikitan lang po tayo. Kapitbahay lang po tayo. Kaibigan po tayo. Ayan guys. Nandiyan ang ating mga kaibigan guys. Kaibiganin niyo po sila. Ginupitan ng aking bunso. Ginapitan ng bunso ko. So, ano yung bunso ko? Kalmo na. Ayan guys. Nandyan po si Jang and Jolien. Kaibiganin niyo rin po yan. Yan ang napakabait kong kaibigan guys. Nandyan siya. Nag-bidi-bidi lang yan. Si nangingisda na yan. Si Jang and Jolien. Ayan, napakabait kong kaibigan din po yan. Kilala ko na yan. Mag-aaral pa lang yan. Kilala ko na po yan. Malaking tulong din po sa aking pamilya yan. Si Jang and Jolien. Ang kanyang ate rin, napakalaki ng tulong sa akin. Ayan guys. Kaibigan, lablaban o kayo dyan. Mami Ping at Crescencio Dan sa inyo. Ayan, punta na si Boss Gilbert sa inyo. Jang and Jolien. Ayan po. Boss Micol, yan. Magabait kong kaibigan yan. Si Jang and Jolien. Kilala ko po yan. Kaya legit po yan. Legit na kaibigan po yan. Kaya yan ang ginagarantiya ko sa inyo. Napakabait ng tao na yan. Ang buong pamilya na yan, mababait. Ayan guys, tuloy-tuloy lang po tayo. Shout out po, host, Matik Tamsak, sabi ni Miss Hart. Salamat Miss Hart. Hindi na ako nakapunta sa iyo Miss Hart. Sorry po Miss Hart ha. At ako'y tumira na rin ng pag-ilis. Mami Peng, sabi ni Boss Micol Kulit. Tinatawag, nagbibiji-biji lang yan si Mami Peng. Ayan po si Jang and Jolien. Saan ang mukha? Bakit wala kang mukha? Wala akong mukha? Ayan o. Wala ba akong mukha? Guys, nakikita nyo ba ako?
lang pala nakakita niya sa akin. Sandali lang ah. At kukuha ako ng sapin. Gumulong kasi kanina, biglang umano eh. Lumipad eh. Biglang lumipad kanina. Ayan, kita nyo guys? Kita nyo na ba guys? Lumipad kasi kanina yung ano ko. Ayan, tulog ka muna Miss Heart. Naku, kawawa ka naman. Wala ka pang tulog. Alam ko nag-ilis ka mula kanina madaling araw. Baka nagkapagulo ka pa nga doon ti May Kalalas. Tulog-tulog din. Baka mamaya mapiktuhan naman yung ano nyo, Miss Heart. Okay lang na hindi ka makaano sa akin. Ang mahalaga yung kalusugan nyo, Miss Heart. At concern kami sa inyong kalusugan. Sabi nga ni Boss Advisor, kailangan kalusugan pa rin ang importante. The Monster, ayan, nagkakape si Miss Heart. At dyan anong oras na Miss Heart dyan? Madaling araw? Miss Heart, di ako nakapunta. Try na ako nakatulog o yan, masaya yan eh. Masaya yan si ano ngayon? Si Ma'am May Kalalas kasi dinalaw siya ng ating batikang broadcaster sa radyo. Asuna TV, hello! Asuna TV, hello sa'yo. Kumusta ka? Welcome sa aking tahanan, Miss Heart TV. Sorry di ako nakapunta. Kanina, ayan, si The Monster. Hindi rin nakapunta. Ayan, nagpapaload na ako sa inyo, anak. Antayin nyo na lang, anak ko. At pinapaloadan ko na kayo. Ayan pala, ulo lang. Ayan, salamat sa siyam na nandyan pa rin hanggang ngayon. Lablaban na kayo dyan. Makipagkaibigan tayo sa isa't isa. Ayan sila Boss Micol, nandyan. Shout out sa iyo, Boss Micol. The Monster, si Asuna TV, nandyan. Ang bago nating kaibigan. Love Marta 28. Ayan, may Love Marta 28 pala. Mukhang late na ako. Nandyan ang ating mahal na si Miss Heart TV. Ayan, laging nag-iilis siya madaling araw. Si May Kalalas, shout out po sa inyong lahat yan. Jang Jolene, ayan ang aking kaibigan. Kuya Boy, sin mo sa akin, CP number mo. Nanalo ka, lotong mangyan. Sige, mamaya sisin ko tayo. Ayan, si Jang Jolene, si Miss Heart. Hindi natuloy, mahina net ko, host. Ay, oo nga, ba't napakahina ng mga net dyan kahit sa ibang bansa si ano, hindi rin makapag na maayos. Si MCC channel. Dito, ang ginagamit ko naman dito lang kasi yung wifi ng amo ko, hindi rin mahina din lang. Hindi rin umaabot dito sa aking Miss Heart. Hindi natuloy ang ko. Ayan, nabasa ko na pala ito. Ayan, nandyan din ang aking kamukha, si Boss Micol. Micol Kulit. Ayan, hinahanap ka, Boss Micol Kulit ni Miss Heart. Ayan, nandyan pa rin pala si Boss Micol. Gilbert Explorer Vlog. Hello, sabi ni Boss Micol. Boss Gilbert, ikay binabati. Inahanap ka ni Boss Micol Kulit. Ayan sila, nandyan pa rin sila. Naka-busy lang ang iba dyan. Maraming salamat sa inyong mga pagbisita guys. Guys, sandali lang, papalo ko lang yung load ng aking mga anak guys ha, para makapanood naman sa akin. Iwanan ko muna kayo saglit ha. Saglit lang, ayan lang, kapitbahay ko lang naman. Ayan. Tugtugan ko muna kayo. Dali lang guys ha.
Ayan guys, nandito na ako, nandito na ako. Nandito na ako sa mga alis, parang awa nyo na. Ayan guys. Sinagap ko lang kasi yung ano. Hello po, ayan, si Lips House, ayan si Madam. Hello. Hello po Madam, salamat sa pagbisita mo. Ayan po ang aking yung naging bisita ni Good morning po host, salamat. Good morning din po. Lips House, ang aking nanay-nanayan. Mula ngayon, ikaw na magiging nanay-nanayan ko, Madam. Dahil sa inyo po, ayan, naka-relate ako sa inyong istorya. Ayan, baka umiyak na naman ako nito. Nakita ko si Madam, bigyan na kita ng jacket, Madam, para alam ko na ikay pumunta na rito. Salamat sa pagbisita, Madam. Nandyan din po, Madam, si short po host, please sure. Nandyan po si Mama Peng, nag-bidi-bidi lang po si Mama Peng. Ayan po, Madam, salamat sa inyong pagpuyat para sa pagbisita sa akin. Nagkabulol-bulol na si host tuloy. Let's House, ayan si Boss Micol, Ma'am, ating kaibigan at palaging nandito sa ating LS. Maging tanghali man umaga, nandyan po siya. Nalilito sila sa aking LS. Ampunin na po kita, host. Salamat sa iyong offer, Madam. Sana po pag natanggal na ang ating nararanasan ngayon, sana maging normal ang lahat. Sana po tayo magkita. At gusto ko ring makita si Boss Advisor, si Mami Ping, gusto ko rin silang makita. At siguro, sana nga po. Ayan, Las Piñas lang naman po kayo, Mami Ping, no? Ay, Let's House. Si Mami na rin ang tawag ko sa inyo. Saan po ba kayo now-host? Nandito po ako ngayon sa Makati. Nandito ako ngayon sa trabaho ko at dito ako inabutan ng Cavite po ako host. Cavite rin po ako, Madam. Cavite rin po ako nandyan po ako nakakuha ng bahay sa Cavite. Ang pamilya ko ngayon nandyan sa Cavite. Ayan, nanonood po ang aking mga anak. Mga anak, ang ating mami na naging rin ang ating istorya ni Mami. Salamat, Mami, at nakarelate ako sa inyong istorya. At nailabas ko rin yung aking matagal na ring nakatago din, pero lumuwag na ngayon ang aking. Ay, ganun po. Saan po kayo sa Cavite? Sa Tracy po kami, Madam. Nandyan. Nasa Gentry lang po pala kayo. Dati po kasi nakatira ako sa Gentry. Sa Manggahan po kami dati. Ngayon, nakakuha nga kami ng bahay sa may Tracy po, sa may Perez lang. Ayan, nandyan lang pala kayo, Madam. Malapit lang pala ho kayo dyan. Pag po, magkalapit lang po pala tayo. Ayan po, talagang small world lang talaga. Pagka naging normal po ang lahat, uuwi po ako pagka may kapalit na ako rito. Magpapaalam ka agad ako sa aking amo kasi miss na miss ko na rin talaga yung pamilya ko. Talagang 2 buwan na yata mahigit ang
pag ano ko, miss na miss ko na rin sila. Kasi dati, pag ano, every 15 days, may 2 days akong day off eh. Lagi ako nandyan. At saka yung asawa ko po, dyan namimili sa manggahan. Kahit hanggang ngayon, dyan siya namimili po. Sa may DB Mart. Saan po kayo sa Gentry, madam? After po ng lockdown, sabi ni Sir Advisor, magmi-meet daw kami. Baka pwedeng sabay. Sige po, magano po tayo ng ano. Sige po. Pag tapos ng lockdown talagang ano ako, makikipag ano kay Boss Advisor kasi nga sarap niya magpayo. Barangay Santiago po kami. Ayan, lagi kong nadadaanan po yan. Alam ko po yung Barangay Santiago, madam, kasi dati madalas akong dumaan dyan, ano kami dati. Pag dumaan kami ng papuntang Open Canal, dyan ako dumadaan. Papuntang Alabang, yan. Yahoo! Ayan si RCBC, si Mimi Vlog. Salamat sa inyong pagbisita, mami. At hinahanap ko, mami, yung ano mo, yung LS mo. Hindi ko makita. Di ba po nag-i-LS kayo paggabi? Gusto kong pumunta sa LS nyo, hindi ko makita, hindi ko naman pala na isin sa akin yung link mo. Ngayon po, anoin ko na. Si-search ko nga po yung ano nyo. Siguro alam nyo na po ang subdivision Villa Vista. Opo, alam ko po yun, madam. Villa Vista, di ba po ano po yan? Kung hindi ako nagkakamali, ano rin yan ni Villar? Alam ko parang kamilya din yan. Hanap ko din po kayo. Buti. Ayan, anuin ko po, ihanapin ko po yung ano nyo. Yung name nyo. Buti nakapasok po kayo dito sa akin, madam. Iba kasi yung lumalabas eh. Pwede po kayo magbaba ng link, mami, para maano ko yung ano nyo. Yan po si Madam. Salamat po, madam, ha. Pumasok po kayo sa aking LS. Buti nakilala niyo po ako. Pauchi. Ayan, nandiyan si Pauchi. Pauchi, ayan si Mami. Litz House. Mabait po yan, si Mami. Kaibiganin niyo po yan. Pasukin niyo po ang kanyang bahay at mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas kay Mami Litz House. Litz. Sinsya na kayo guys, ha. Medyo mahinang aking ayan. Ayun, nakita din kita, mami. Mami, ano kita dito sa ano? May na po akong iris niyo. Salamat po, mami. Ayan, ano ko kayo. Pero wag niyo po itong babalikan kasi po, ano po ito. Ninja ko lang po ito. Ayan. Dadagdagan ko lang po yung ano niyo po. Yung banana. Ayan po.
Ayan si Mami. Nakita ko na si Mami. Ayan si Mami. Papanoorin ko yung luto ni Mami. Wow, sarap. Crispy pata. Ayan guys, saglit lang. Pinanonood ko lang yung pelikula ni Mami. Ayan, pinanonood ko po yung crispy pata ni Mami. Ayan guys, dire-diretso lang po tayo. Ayan po si Mami Lit's House. Bisitahin po natin ang kanyang bahay. Sa mga nananatili dyan sa aking tahanan, maraming salamat po sa inyo. Sinagaan niyo po ang aking hiles. Maraming salamat po guys. Sana po huwag kayong magsawa sa aking muka. Ayan po, pinanonood ko yun. Sarap ng crispy pata ni Mami. Nandyan po kayo, Mami, hanggang ngayon sa, sa Cavite. Salamat. Iba ka lang kasi magsawa kayo. Jojo Tilapia, shout out. Ayan. Si Jojo Tilapia. Ayan, bagong pasok si Jojo. Alam ko na pupuntahan ko na to dati. Si Jojo Tilapia. Salamat sa iyong pagpunta, Jojo. Yes po, host. Nakabakasyon po kami ng hobby ko. Ayan. Sana nga hanggang kailan pa ho kayo dyan, Mami? Sana matapos na itong natin para magkita naman tayo bago kayo bumalik sa yung Ayan po si RCB TV nagbaba ng link. Salamat. Si Jojo Tilapia, ayan, yung tumawa na siguro kumakain na ng tilapia ito. Ha? Sandali. Ano ba yung tihata? Ayan, nagsidating na ang load ng aking mga anak. Ayan mga anak, manood na kayo sa aking LS mga anak. At kung ako'y namimiss nyo, okay, salamat. Pero kung hindi, okay lang. Pero kayo, miss ko na kayo anak. At ang aking mahal na asawa, si Mona Lynn Remolacio. Salamat sa inyong pagbisita sa aking tahanan. Salamat sa mga nagtamsak dyan. At sa mga nananatili dyan, maraming salamat. Si Mami Ping nandyan. Si Mami Lit's House. Ang gwapo mo po pala. Nako. Gwapo lang po paningin nyo. Baka pag nakita nyo ako sa personal, madam, matakot po kayo. Mataba po ako.
Pero ang puso ko gwapo. Ayan po, mami. Pinatatawa ko lang po kayo. Paano po yung mga anak niyo, mami? Nandyan, kasama niyo rin po sila. Nakakatakot na po pala. Mataba ngayon. Yun nga eh. Kaya minsan yung inaano ko. Pero kasi ngayon lockdown, parang wala kang naisip kundi kumain ng kumain eh. Kasi baka mamaya magutom ka, kapitan ka ng ano, yun ang iniisip ko. Pero siguro pag after nito, kasi nag-ano na ako, mami, yung no rice talaga. Kasi yung asawa ko mataba rin. Halos kasing taba lang kami. Pero ngayon, kung makikita nyo, mami, talaga napakapayat niya. Sexy na ng aking asawa kasi nga, no rice na siya. Lagi siyang no rice. Umaga, tanghali, hapunan, wala siyang rice. Puro kain itlog. Ano, yun lang kinakain niya. Yes po, yung anak ko kung lalaki na based din sa nandoon din sa Canada. Naabutan din ng lockdown. Sayang, dapat magkakasama kayo dyan, ano, mami. Let's house, inunahan na kita. Ayan, inunahan na daw po kayo ni Boss Mikol Kulit, mami. Bahala ka na po sa kanya. Ayan si mami Let's house. Ang sarap ng kanyang mga pagkain. Nakakatakam. Ayan, mami, tinapos ko ng iyong crispy pata. Maraming salamat po, mami. At sana tayo magkita. Mikol Kulit, noted po. Puntahan po kita later. Ayan. Ayan po guys. Nandiyan ang aking mami. Mami ko na yan si mami ko. Mami Let's house. Ayan. Napuyat yun si Joe TV 89. Padikit naman po dito. Ayan si Boss Joe. Alam ko si Boss Joe. Ano na yan? Boss Joe, di ba ako monetize channel ka na? Ayan si Daddy Joe yata ito. Si Daddy Joe TV. Daddy Joe TV, padikit naman po dito. Ayan, sige po Daddy Joe. Dikit lang po dyan Daddy Joe. Ayan si Mami Lit's house. Ayan, Mami Daddy Joe, ano yon? Mabait po yan, mga legit po yan mga nandito. Ayan si Mikol Kulit. Jojo Tilapia. Diba tilapia, Jojo, no? Tilapia, tihata. Enteng Octagon, good morning po. Tamsakdan, ayan, nandyan na si Boss Enteng Octagon. Joe TV 89, hello. Ayan kung parang ang alam ko kasi kay Joe TV 89, parang monetize channel na yan. Kung may harang po kayong makikita, huwag nyo skip ang harang ni Joe 89 dahil yan ay monetize channel. Ang pagkakaalam ko, ha. Shout out kay Idol Host. Salamat, Boss Inting Octagon. Legit lang po. Ayan, legit lang po. Legit lang po ako. Pero hindi po ako mabait, sir. Mabait po kayo, ma'am. Basta na nararamdaman ko ang inyong puso. Kaya para sa akin, kayo po ay mabait, madam. Maraming salamat sa inyong story. Enteng Octagon. Ayan, hinahanap ka Enteng Octagon ni Boss Mikol Kulit. Ayan, bumalik na naman si Pauchi. Ayan si Pauchi, nagbibidi lang yan. Baka yan ay busy pa si Pauchi. Pauchi, anong ginagawa mo, Pauchi? Ikaw ba ayan, busy pa sa ngayon? Ayan guys. Hello po idol. Ayun. Hindi ko naabutan Hello po idol Mikol. Ayan. Inabati ka rin po ni Inting Octagon. Boss Mikol.
Ayan po, ayan po, ayan po. Sige lang po, magbatian po lang tayo. Maging magkakaibigan lang po tayo, guys. Ayan. Nakikita niyo ba ako, guys? Ayan, ang dalawang the monster at saka si Pauchi, nandyan. Ayan po, guys. The monster! Ayan ang dalawang account ni, yung isa, si The Monster, ay kanyang, lang yan. Walang tayong tubig. Ayan guys, marami tayong tubig dito ng stock. Gatching na po. Ayan, nandiyan na si yes po host, kitang kita po kita. Nakikita ko din po. Nakikita ko din po ang kapugian. Si Mami talaga, kaya love na love kita, Mami. Love na love kita, Mami. Yung bunso ko, Mami, pogi. Kinalbo na nga ng asawa ko eh. Bah, loading ako. Ang cute mo tumawa. Tinatago ko kasi, Mami, yung yung aking walang harang. Walang harang ang aking, ayan, si Miss D. Mrs. D. SML. Hello po, kuya. Watching here po. Tamsak po sa'yo. Ayan, maraming salamat, Mrs. D. Anak po. Ito po yung anak yata ni Mrs. D. Ang nag-aano sa akin. Donels OTW na. Kobos. Si Donels Vlog, ayan po ang kanyang magandang umaga sa iyo, Madam Donels Vlog. Nasaan ang iyong may bahay? At ikaw lang yata mag-isa ang aking nakikita. Let's house si Mami. Yun pong pupunta sa bahay ko. Paiwan na lang po ng bakas para mabalikan ko po. Kayo ha. Thank you po sa inyong lahat. Ayan si Mami Let's House. Mag-iwan lang po daw kayo ng tamang bakas para kayo ay kanyang balikan. RCBC TV. Ayan si ating little sister si Mimi Vlog. Enteng Octagon watching na po, ma'am. Ayan, Ma'am Donels Vlog. Naghang na sipi ko. Hirap na gamitin. Palitan mo na yan. Jonathan Aquez. Shout out po dito. Ayan. Welcome Jonathan Aquez. Shout out din po sa iyo. Pauchi. Ayan si Pauchi. Donels. Tulog si boss. Si bossing boss boy. Ayan. Sapakin mo na. Para magising niya siya. Anong oras ba dumating yan? Enteng Octagon. Dan na po, Ma'am Donels. Ayan. Ma'am Donels Ingwa. Donels Vlog. Nandyan si Mami Let's House. Pasukin mo po ang kanyang bahay at mag-iwan ka ng tamang bakas sa kanyang bahay at siya po ay mabait. Nandyan lang po yan sa bahay niya. Pwede pabanana dito. Yan, pwede makipag-ano ka dyan. Kilalanin mo lahat ng yan, mga kaibigan natin lahat yan. At yan ay mga talagang legit yan. Boss Jonathan. Pwede ba kuya host magbaba ng, sige, baba mo na, baba mo link mo. Host, BG po muna ako. Okay po, Mami, salamat. BG ka lang dyan, ayos lang. Breakfast lang po. Ayun, kagigising ko lang po. Kasi okay po, Mami. Sige po, almusal muna po tayo.
Donald's Vlog. Ayan, si Donald's Vlog, pasukin nyo na at nagbaba na siya ng link. RCB TV, ayan po yung ibaba nyo lang yung mga link nyo baka mamaya iba lang. Hindi po ako alis, dito lang po ako. Ayan, salamat po mami. Ayan, Enteng, salamat po mami. I love you mami. Padikit po mga idol. Ayan, Jonathan Agwes, padjakit po ako. Ayan, padjakit po. Pugi kuya. Matagal. Ayan, jajakitan ko ito si Mrs. D. Nasaan na si Jonathan? Ayan, Jonathan may jacket ka na. Sige, magbaba ka ng iyong link. Yung link mo lang makaibang Donald's Vlog, Micol, link po. Ayan. Salamat po. Ayan na dyan, Jonathan. Magbaba ka na ng iyong link para mabisita ka na ng ating mga kasamahan. Paalala lang po sa ating mga kaibigan Huwag po tayo nang magbababa ng bad na link Yung mga link nyo lang para tayo maging kaibigan ng ating mga kaibigan dito. Salamat sa inyong pakiki-operate. Jonathan, ilapag mo na. Yan, boss. Ayan. RCB TV, naglapag uli ng link. Si Mimi Vlog po ang inyong babalikan. Ayan. Ayan na si boss Jonathan, naglapag na lang link. Pupugin nyo na po yan. Ayan, boss Jonathan, ikaw ba'y graduate na? Ilan na ba ang iyong banana? Ayan po yung mga naglapag ng link dyan. Bisitahin nyo ng mga kanilang mga bahay at mag-iwan lang po kayo ng tamang bakas. Ayan, sana po, ayan. Ayan, ibaba mo na yung link mo. Tuloy-tuloy lang tayo. Tulungan natin si Boss Jonathan na marating din ang kanyang 1,000 banana. At mga Boss Jonathan, magpunta ka sa kung hindi ka man dito masyado. Maraming nag-i-ilis ngayon. Mga kaibigan natin, nandiyan si Mimi Vlog, mamaya si Mimi Vlog si Boss Micol, mamaya din alas 2:30. Dana po, Kuya Inteng, nag-iwan po ako ng bakas, pabalik na lang po. Ayan, nag-iwan daw ng bakas si Mrs. D is ML. Ayan, Boss Inteng, balikan mo siya at mag-iwan ka rin ng tamang bakas. Ayan, Jonathan Agwes. Ayan, pupugin natin si Boss Jonathan para naman matulungan natin yan. At yung mga nagbaba ng link dyan, mga legit po yan. Suportahan natin ang ating parehas na smaller pa lamang. Dan na po, Boss Jonathan. Ayan, si Boss Inting daw po. Boss Jonathan, balikan mo ng pagmamahal. Boss Jonathan, si Boss Inting. Ayan, nagbaba na rin po ng link si Boss Inting Octagon. Pupugin po din natin yan, si Boss Inting Octagon, guys. Salamat guys, salamat. Salamat sa mga pagbisita, sa mga hindi pa bumibisita dyan. Pasok na. The Monster, ayan si Jonathan, pupugin mo yan, baka hindi mo pa kaibigan yan. May idol, mga idol, yung mga batang 90s dyan, check nyo bahay ko. Patungkol po yan sa mga gagamba. Ayan, yung mga 90s, yung mga papapasok pa doon sa mga talahiban para makahanap lang ng gagamba. Ayan, nandyan daw. Boss Octagon, mayroon. Micol, dan na. Sabi ni Boss Jonathan. Ayan, pupugin natin si Boss Jonathan. RCB dan na po. Pabalik din po. Ayan. RCB, si RCB Mrs. D.
Yung link bang pinuntahan mo, kasi yun ang pinakamin niya, yung link, yung nandoon sa link niya. Huwag itong RCB TV kasi yan ay alagad niya lang po yan. Boss Jonathan, dan ko na po, ayun, dan na rin daw po, Boss Jonathan Leo, si Boss Enteng, Donald's Vlog, Nicole Colets, tapos ako sa'yo, idol, pabalik na lang po. Ayan, Donald's Vlog, nagbaba ng link si Donald's Vlog. Pupugin nyo na po yan. Enteng Octagon, Mrs. D. Palapag po ng bahay nyo. Ayan, palapag daw ng bahay mo, Mrs. D. Ayan si The Monster, ano lang yan, nangahanting lang yan ng mga bago. Kasi lahat yata yan ay mga ano niya. Ayan na, si Mrs. D naglapag na. Pupugin nyo na po yan. Si The Monster, naghahanap lang yan ng bago, yung hindi niya pa kaibigan. Ayan, nandiyan na si Madam Gloria 24 TV. Good morning po, host. Good morning din sa'yo, magandang Gloria 24. Welcome sa aking bahay at ikay bibigyan ko ng jacket dahil ikaw ay aking kaibigan. Ayan na po si Gloria 24, ang aking kaibigan din sa Tarlac. Maraming salamat po sa pagbisita, Madam 24, Gloria 24. Ayan. Boss Jonathan, ayan si Gloria 24, legit din po yan, ating kaibigan din po yan, pupugin nyo na po, tamsak dan na host, sabi ni Gloria 24, ayan. Ma'am Gloria, nandyan po si Mami Peng at saka si Mami Litz House, puntahan nyo ang bisitahin nyo ang mga bahay nila, nandyan lang po, nakabidyo lang po yan at nag-aalmusal. The Monster, Enteng Octagon, shout out sa'yo! Ayan si Boss Jonathan, Madam Gloria 24, nagbaba ng link. Bakbakan nyo na po yan. Enteng Octagon, tapos na po ako sa'yo. Pabalik na lang po. Salamat, sabi ni Donald's Vlog. Ayan, si Donald's Vlog. Sinasamantala niyang tulog ang kanyang asawa. Enteng Octagon, Mrs. D, done na po, ang cute ng mga aso mo. Kumakain ng kangkong, vegetarian na. Maraming ano nga yan si ano, Mrs. D, maraming aso yan. Enteng Octagon, The Monster, OTW po. Yan si The Monster, si Pauchi, ang puntahan nyo, yun ang main ano niya. Enteng Dan na po, sabi ni Jonathan. Rosman Santos, welcome uli, Rosman Santos sa aking bahay. Good morning, host. Maglapag ka ng link para kay mapabilang sa kanilang mga bahay. Nicole Colette, sa lahat ng didikit sa akin, 3, saging balik ko. Promise yan. Ayan si Boss Nicole. Bakbakan nyo na ang kanyang bahay kasi 3 daw ang ibabalik sa inyo. Salamat Boss Nicole sa iyong pakikipag-cooperate sa ating mga kababayan at aking mga kaibigan at sa iyo ring kaibigan. Salamat Boss Nicole. Ayan mga kababayan, mga guys, si Boss Nicole po ay may mga alagad yan, kaya pasukin nyo na. Gloria 24, hello, sabi ni Boss Nicole. Jonathan, dan na po, pabalik din at may bakas po kami. Ayan. Rosman Santos, shout out po. Shout out sa'yo. The Monster. Ayan. Nice intro, sabi niya. Anong nice intro? Rosman Santos, dan po, ma'am. Enteng Kabisote. Ay, Enteng Octagon pala. Jonathan Agwes. Ayan si Jonathan Agwes. Nagbababa po siya ng link. Thank you, Boss Jonathan. Sabi ni Boss Enteng. Boss Jonathan, thank you na po. Nicole Colette. Rosman Santos. Hello, sabi ni Boss Nicole. Ma'am Rosman Santos. Ikay binabati ni Boss Nicole.
Jonathan Agues, nagbaba uli ng link si Jonathan Agues. The Monster, Enteng Octagon, Boss Host, napasa na po yung load ha, yung taga Pinas na number. Binigay ko yung number. Ano ko na, na-load ko na yun sa'yo. Jonathan Agues, dan sa bahay mo, pabalik ng si Ma'am Gloria nakapos ang kanyang mensahe. Enteng Octagon, resbakan nyo na po. Balikan ko agad kayo. Naka-laptop naman ako. Kaya mabilis lang. Mabilis lang yan. Mrs. D, Kuya Micol Colette, pabalik po, may bakas na din kami. Thank you. Thanks sa Mrs. D. Ayan guys, pasok lang po tayo. Hanggang mamaya pa po tayo guys. Ay, sorry. Hanggat hindi nalulubat ang aking cellphone. Ayan, Micol Colette, sabi ni Ma'am Gloria. Donald's Vlog. Ayan, nag-ano na ng plug si Donald's Vlog. Ihilang ako, share lang ako guys ha. Na dapat ay hulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang katamayan. Ayan guys, nandito na ako ulit guys. Shout out po sa lahat, sabi ni Donald's Vlog. Excuse me. RCB TV, hello sa inyo, sabi ni RCB TV. Anong oras ba, little sister, ang iyong ilis mamaya? Mag-iilis ka ba mamaya, sister? Rosman Santos, hello RCB TV, shout out. Shout out daw sa iyo, RCB TV, sabi ni Rosman Santos. Ayan guys. Pasok-pasok lang ang ating mga Zuki. Mga tulog pa ang ating mga Zuki. Shout out kay Miss Heart. At nakabigil lang yan po si Miss Heart dyan. Ayan, nandito si Miss Heart. Kuya Boy, Boss Larry J, Kuya Boy, nako. Nandiyan na ba load mo, Boss Larry J? Boss Larry J, Gloria TV, Gloria 24 TV, ayan. May heart na pinasa sa akin. Boss Larry J, welcome sa aking LS. Opo, Kuya Boy. Okay, salamat, Boss Larry J. Wala ka na ba doon kay ang Akol Pass vlog ba yun? Umalis na ako at mag-iilis na ako, Boss Larry D doon eh. Pumunta ka ba doon? Tapos na ba siya? Tapos na si Akol Pass vlog? Mamaya susugod tayo roon dahil may mga sayang din yun pang-load. Kaalis ko lang din Kuya kay Justin. Naka pala, nga pala si Justin nga pala. Umagat gabi na yan si Justin nag-ilis.
talagang gusto ng mamuni. Tuloy-tuloy na. Ayan, shout out sa'yo, Just Jel. Just Jel, paliparin mo ang mga alagad mo rito. Kaya nga ako, Kuya Boy. Kaya naku, Kuya Boy. Ayan, oo. Boss Larry J, ba't wala kang pelikula sa yung ito ba ang pinaka-main mo, Boss Larry J? Kasi sabi ng mga nagpupunta sa'yo, nung pumunta rin ako sa'yo, wala ka ring pelikula. Ayan mga guys, si Boss Larry J, supportive na ating mga kaibigan. Lagi nandyan sa mga hanggat maaari, kung kaya niyang puntahan, pinupuntahan niya si Boss Larry J. Supportive na kaibigan. Larry kay Sabalbaro. Hello. Larry J yan. Larry J nagkamali si sister. Larry J Sabalbaro. RCB TV Gloria 24. Hi sis. Mrs. D. Salamat po, Kuya Enteng. Ayan, nagpapasalamat si si Mrs. D na may kasamang kasiyahan at siya ay nakatawa. Ang aking mga anak, nandyan pa ba kayo mga anak? Kayo yung mag-comment nga dyan mga anak. Kung kayo nandyan pa. Ayan. Akin na itong charge kasi lubat na guys. Ayan, tuloy-tuloy lang po tayo guys. Tuloy-tuloy lang. Charge ko lang ang aking Ayan. Sige lang. Hahawakan ko na lang ito. Ayan guys, tuloy-tuloy lang tayo guys. Nagbaba ng link si Mrs. D. Ayan, pupugin po natin si Mrs. D hanggat mayroon kayong dyan, pabalik po. RCB dyan na po. At nag-iwan ako ng bakas po. Ayan, sabi ni RCB ni Mrs. D. Ayan, nananatili pong Mahangin ba guys? Hindi kayo nahanginan? Pinahanginan ko kasi ba, yan na. Para mawalang init. Hihi kuya, ako po ang anak ni Mrs. Ayan nga, ikaw nga, alam ko ikaw ang naggagamit niyan eh. Kumusta naman ang iyong mami, Iha? Ano bang itatawag namin sa iyo? Kasi Mrs. D ang lumilitaw eh. Mrs. D kami ng Mrs. D, bata ka pa pala. Ilang taon ka na ba, Mrs. D? Ayan na naman. Rosman Santos, RCB TV, dan na sa'yo. Dan na daw sa'yo, RCB TV. Rosman Santos, alin pang pinuntahan mo, RCB TV? Yung puntahan mo, yung Mimi Vlog. RCB TV. Sis, ano oras ilis mo? Micol Colette, host, busy lang po muna. Prepare na naman ng lunch. Okay po, Boss Micol. Isama mo na ako sa iyong lunch. Ayan, nagpe-prepare na po si Boss Micol ng kanyang magiging lunch mamaya. Pero babalik po yan, nandyan lang yan. Busy lang po yan. Lagi po nasa work si Mami at Daddy po. Kaya support ko po. YT, ni Mami, 16 years old po ako kuya. Ayan, salamat at kay nakakatulong sa iyong Mami. At gamitin mo lang iyan sa kabutihan anak ha. At tulungan mo ang iyong Mami at ang iyong Daddy para sa pagdating ng araw
para matulungan mo ang iyong mami, ha? Salamat sa iyong pagmalasakit sa iyong mami at daddy. Larry J. sa Balbaro. Ayan. Kumusta bro? Sabi ni Nicole Kulit. Larry J. Kumusta daw bro? Ayan. Guys, dikit lang kayo ha. Balikan ko kayo. Ayan, dikitan nyo lang po si Boss Nicole at na yan ay nagpe-prepare na ng kanyang lunch. Done na din po ako kay Kuya Nicole, sabi ni Miss Nene Iha. Iha, ano itatawag namin sa iyo, Miss D? Mrs. D, para hindi namin maano si Mrs. D lagi. Para ikaw na lang ang tatawagin namin. Ikaw pala ay 16 years old pa lamang. Nicole Colette, ha, kain bro, sabi ni Boss Larry J. Mrs. D, opo kuya, salamat po sa advice po. Ayan, sa Rosman Santos, Gloria 24, tapos na me sa'yo. Ayan, balikan nyo na po yung mga pumunta sa inyo. Ako po si Maria. Ayan, si Mrs. D pala ay may hawak ang kanyang anak. Si Maria, ang ating bunso dito sa ating YT World. Ayan. Mahalin natin ang anak ni Mrs. D na si Maria at siya po ay may pangarap at na imbis na tuto kung ano-ano, dito po siya nakatutok. Tama yung ginagawa mo, Ining. Ang aking ngayon, ikaw ay tatawagan na namin bunso na si Maria. Ayan, supportan po natin ito si Maria, si Mrs. D. Ang kanyang anak po ang may hawak niyan. Salamat anak ha. Salamat Maria. Pauchi, nakabigil rin si Pauchi. Gloria 24 TV, Mrs. D. Hello, ayan si Maria, si Mrs. D po yan. Ayan, puntahan nyo, tulungan natin yung ating bunso rito sa YT. At kahit papano, naisip niyang tulungan ng kanyang magulang. Salamat anak. At sana maging inspirasyon ng ibang mga kabataan yan na imbis na magliwaliw, imbis na ML dyan o kung ano man, na wala namang katuturan, sana gayahin ka anak. Dahil ang ginagawa mo, mayroong katuturan. Hello po Ate Gloria 24, pababa po ng link. Ayan. Babaan nyo ng link si Maria, si Mrs. D para kayo'y mapuntahan niya at mabalikan kayo ng tama. Ayan, tama ang ginagawa. Kaya kayong mga kabataan dyan, lalo na sa aking anak, gayahin yung anak itong si Maria, yung si anak ni Mrs. D. Ayan. Tinutulungan niya ang kanyang magulang dahil ang kanyang magulang ay busy sa work. Ayan siya, nagiging busy din sa pakikipag-buhayti at balang araw magagamit din ng magulang niya yan. Kung hindi man sa magulang, magagamit niya rin yan. Kaya salamat anak, salamat sa iyong malasakit sa iyong magulang. Opo kuya, mahal na mahal ko po parents ko. Kaya po all support ko po sila. Yan, salamat anak. Salamat. At may, alam mo, talagang believe ako sa iyo anak. At naiisip mo yung bagay na yan dahil kahit ikay bata pa, magiging mahal ka rin ni Mama Litz House. Ayan, mapagmahal din sa mga mabait na bata yan. Si Mama Litz House, mapagmahal sa bata din yan. Ayan dyan, nakabigil lang yan. Kung hindi mo pa siya, hindi mo pa siya anak kadikit, dikitan mo si Litz House. Nandyan lang po yan, nakabigil lang yan. Kababayan ko dito sa Cavite pala yan, si Mami Litz House. Pero nakabase siya sa, nasa ibang bansa ang kanilang nakabakasyon lang sila dito. Ayan, shout out sa iyo Mami Ping in Mami Litz House. Sana po kayo laging ligtas
at malusog at laging maganda. Laging maganda ang mga mami namin. Salamat po sa inyo. Dahil kung hindi sa inyo, wala rin kami dito sa mundo nito. Salamat, salamat. Dali lang po, iinom lang po ako guys ha. Sandali lang po. Hawak ko kasi guys yung ano ko, yung cellphone ko kasi nga naka-charge. Naka-charge po kasi yan. Wala pang pambiling laptop eh. Ala pa kasing pambiling laptop. Excuse me po. Ayan, nandito na po ako uli. Ayan, nakapatong lang yan sa tuhod ko. Hello po, Ate Gloria. Pababa po ng link. Ayan, nabasa ko na pala. Okay po, Kuya. Mahal naman. Ayan, nabasa ko na rin pala iyan. Host, magluto muna ako ng lunch. Sige po, Madam Gloria TV. Magluto ka muna po, ha? At sarapan nyo po. At makatikim naman. Ayan, si Gloria 24 TV. Isa rin pong mami. At yan ang ating mga maming napakasarap siguro nung kayong maging mami. Dahil kayo po ay nandyan at may pangarap sa buhay, pangarap na makatulong sa inyong mga may padre di pamilya at balang araw pag kayo na-monetize, napakalaking tulong po sa iyong pamilya yan, mami. Excuse me po, ang mga maming mababait. Salamat po mga mami. Malayo pa man ang Mother's Day. Happy Mother's Day po sa inyong lahat. I love you all, mami. Ayan. Salamat at may nagtsatsaga pa rin dyan. 9 milyon po at sa 15 tamsak. Salamat po. Baka hindi pa kayo nakakatamsak dyan, mga guys. Don't forget to tamsak. Tamsak, tamsak, tamsak na po. Ayan, si Boss Larry J, nananatiling nandyan. Si Boss Larry J. Larry J, ano bang pinagkakaabala natin ngayon, Boss Larry J? Ayan, si Boss Larry J. Si Boss Larry J, napakasipag din ng taong iyan. Kahit saan napunta yan eh. Madaling araw nandoon kay Akulpas Vlog. Nagkita-kita pa kami nila si Pauchi, si Pauchi. Nandun din yan si Pauchi kaya Akulpas nakatamsak na po kuya kanina pa. Salamat Maria, ang aking bunsong ituturing na kitang kapatid Maria. Ilan ba kayo magkakapatid Maria? Larry J. sa Balbaro, kain host. Habang nakabiji, ayan, sige, kain lang po, kain lang, Boss Larry J. Sige, kain lang, antay tayo ng mga bagong darating. Abangan natin dyan sa checkpoint. Ayan, dyan ka lang ha, dyan ka lang, Boss Larry, ikaw nga mag-ano dyan ha, bantay ha. Yan po. Excuse me. Patugtog muna po tayo. Isa lang po akong anak, kuya. Ayan. Ayan, tama yung ginagawa mo, anak. Tulungan mo ang iyong mami para maging masaya naman sa iyo, anak. Tama yung ginagawa mo, tuloy-tuloy mo lang yan, anak. Dahil yung ginagawa mo ay hindi masama, pagtulong sa magulang. Kaysa naman kung ano-anong gawin mo. Pero tapos ka na ba, Maria, sa pag-aaral?
Alam mo na pa, isa lang po akong anak kuya. Tapos na raw, Rosman Santos, tapos na daw sa'yo, Maria. Balikan mo si Rosman Santos, ha? At iwanan mo ng tamang bakas. Kasali ka rin sa grupo namin, di ba, no, Maria? Pauchi, tapos namin sa'yo, sabi ni Rosman Santos. Salamat, Rosman Santos, napakasipag din ang batang ito. Maganda na, masipag pa. Sa September po, kuya, college na po ako. Accelerate po ako. Wow! Congrats anak. Sana ituloy-tuloy mo yan anak ang iyong pag-aaral. Huwag mong pababayaan. Pwede kang mag-YT pero dapat importante pa rin yung pag-aaral mo anak. Pwede mo namang extra mo na lang muna yung YT. Pagtapos mag-aral, pag may oras ka pa, mag-ano ka anak, mag-YT ka. Pero huwag mong pababayaan yung dapat importante sa buhay. O yun muna ang uunahin mo anak. Nicole Colette, tapos na mi sa'yo. Ang importante kasi mga guys, yung pag-aaral at ang unang-unang yung pang-araw-araw, sabi nga ni Boss Advisor, huwag niyong pababayaan yun. At yung loading yung utak niyo sa. Tapos yung si Lord, siyempre hindi mo dapat kalimutan yan. Tapos, kung ikay nag-aaral pa, pag-aaral, kalusugan, yan ang dapat natin alagaan. Yan ang mga dapat natin, ang YT, enjoyin lang natin. Dahil ang YT naman, pagka ikay naman makakatulong din sa'yo, siyempre. Pero, nandyan pa rin yung importante yung pag-aaral. Kaya anak, Maria, salamat at magtutulong ka sa iyong pamilya. Salamat. Siguro proud na proud sa iyo ang anak, ang magulang mo. Kaya sa buong YT na iyong pinapasukan, salamat anak at ikay may magandang hangarin sa buhay. Salamat anak, mag-aral na mabuti. Ayan, nakabigit pa rin ang ating mahal na host, si Mika Lalas. Madam Mika Lalas, ikay matulog ng maayos para mamaya magandang yung gabi. At baka bisitahin naman ni Alex Kinsaga, hindi na si Papa Jack. Sayang hindi ko nakaiglip kasi ako madam kagabi. Siyempre, sabi nga ni Boss Advisor, kailangan natin ng kompletong tulog. Kaya, sinunod ko yung mga advice niya. Pero nakatutok pa rin yung aking cellphone sa'yo. Hindi pwedeng mawala. At alam mo na, ang ginagawa ko sa'yo, Madam Mika Lalas. Araw-araw yon. Kaya, hindi ko kakalimutan yun. Araw-araw kitang, alam mo na. Alam mo na yon. Madam Mika Lalas. Naririnig mo ba, Madam May? Guys, naririnig mo ba music ko? Nakakangalay pala ito. Hawak-hawak ko yung cellphone ko. Lubat na kasi. Hindi pwedeng ilapag nakatayo. Nandito sa ilalim yung charger. Larry J, naka-bigi-bigi lang. Si Landry Calalas.
Di masyadong marinig ang boses mo. Di marinig ang boses ko, edi patayin ko na lang ito. Ito pala. Ayan, narinig mo na, madam? Narinig na ba? Ayan, narinig mo na? Ayan, patay tayo. Narinig na ba? Pati tuloy yung ano ko, umiko ba? Ayan, daldal pala ako ng daldal dito, hindi pala marinig masyado. Ayan, ayan na, okay na. Pero nangalay naman ako. Ayan na. Ayan guys, hawak-hawak ko yung cellphone ko kasi naka-charge. Malulubat na, sayang din naman ng ano. Hanggang mamaya pa naman akong alas 11. Ayan, alas 11, bakbakan na kami uli doon sa BGC. Kasi nilayo ko sa ano ko na gano'n. Pangit ko pag nakatutok. Ayan. Nandito, nakita mo madam si ano? Si Mami Let's House, pumasok dito sa akin. Nandyan lang yan, naka-BG-BG lang yan si Mami. At saka si Mami Ping nandyan. Hi, hello, sabi ni Rosman Santos. Hello daw po sa inyong lahat, sabi ni Rosman Santos. Nandyan, naghahanap pa siya ng kaibigan. Hello, hello, hello. Ayan. Hi, hello, sabi ni Rosman Santos. Rosman Santos, I'm still here. Ayan, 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 ayan. Hirap pag ano, pag hindi laptop, no? Sana magka-laptop na rin ako. Hello, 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 hello. Sana magka-laptop na ako. Kukuha ako ng hulugan. Ate Rosman Santos, pababa po. Link para mabalikan po kita. Salamat po. Ayan, Rosman Santos. Kung ayan na, nandiyan na si Mimi Vlogs. Sana all laptop. Kuya Boy. Oo nga, sana all laptop. Kaya lang, wala eh. Hindi pa makano ng laptop. Ayan, Rosman Santos, kung pwede ka daw lumapag ng link para mapuntahan ka ni Maria, si Mrs. D. Ayan po, may hawak niyan, yung anak niya, si Maria. Yan ay kahanga-hangang bata at nagpupuyat din yan dahil sa kanyang mami. Sa account ng kanyang mami, salamat anak at ganyan ang ginagawa mo. Sana lahat ng anak ganyan. Sana all. Ayan ang ating little sister. Nandyan. Gamit niya na ang kanyang main account. Ayan po ang babalikan nyo. Si Mimi Vlog. Mga guys. Mimi Vlog ang kanyang account. Si RCB TV po yan. Guys, pag nag-comment kayo sa mga videos, huwag nyo na naman buntutan na pabalik nyo nawala. Ay, patay. Pabalik nyo hair kasi mababasura sana tamang bakas lang po. At lang po para mabalikan kayo lahat. Salamat. Ayan. Rosman Santos, nagbaba na ng link si Maria, si Mrs. D. Puntahan nyo na po yan, guys. Si Mrs. D, ang anak niya, si Maria, mabait na bata at nagmamalasakit sa kanyang anak. Ay, sa kanyang anak, sa kanyang mami. Ang kanyang mami ay nagtatrabaho sa ibang bansa. Pero nandoon din yata siya. Nandyan ka rin kasama ka ng iyong magulang, Miss Maria.
Little sister, kumusta? Ang buhay-buhay mo ngayon, little sister. Kahapon, nag-ilis ka ba kahapon? Opo, kuya. Sama po kami. Ayan, very good, very good. Sarap naman. Hi, host. Kamotika TV. Ayun, ngayon ka lang napasyal ulit, Kamotika TV. Ayan, aswangin mo na yung mga yan. Puntahan mo na sila at makipagkaibigan ka sa kanila lahat. At yan ay may mga bago dyan, sila Mami Ping, hindi mo pa siguro naabutan yan, si Mami Lit's House, puntahan mo yan, Rosman Santos, Mrs. D, ayan si Maria, ang anak ni Mrs. D. Puntahan mo na yan, boss. Kamotika TV. May link yan si Mrs. D. Puntahan mo na. Tulungan natin yan si Mrs. D. Ang anak niya po may hawak niyan. Salamat, salamat. Parang malikot ako Nangalay na ako guys. Hawak-hawak ko ang aking cellphone. Doon ko pa ito ka. Sa tingin mo guys. Sa tingin nyo guys. Naghahanap ako ng malalagyan nito. Sa tingin nyo guys, tama ba itong gagawin ko? Ilalagay ko dito. Ayan. Dito ko ilalagay. Tapos, ganun pa rin. Sunod na kayo guys ha. Ayan. Nangalay kasi ako guys. Ayan guys, sige tuloy-tuloy lang ang ating tuloy. Ayan guys. Nagbaba na ng si RCB TV, nagbaba siya ng link niya. Mimi Vlog po. Ayan si Mimi Vlog. Rosman Santos, hello. Langga. Hello daw Langga, sabi ni RCB TV. Diyanap ako ng parang kung paano kumano ito. Hindi kasi makaano Mimi Vlog link. Ayan, Mimi Vlog. Yung binaba ni RCB TV. Link niya yan, si Mimi Vlog. Nangalay din ako. Wala din ako po. Mga guys, baka na na. Sorry guys ang birang buhay ito. Ang likot-likot na ilo ng aking mga manonood. Pasensya na kayo guys Hawak-hawak ko ito, nagchat-chat ako Baka kasi biglang maputol na naman pag Pabudots ka, kuya. Ayan, titingnan. Hindi ko kasi mabasa yung nyo, yung message nyo pag nagbudot ako. Ay, budot ako. Ito nga inaano ko, pinatutugtog ko. Ganda. Yung mga sinauna. Sasayawan ko pa sana kayo. Ayan, naririnig niya. Kaya lang, hindi ko marinig yung nyo. Ay, hindi ko mabasa. Hindi ko
mabasa yung mga mensahe niyo. Ayan. Kuya Nicole, Kuya RCBC, at Ate Mimi Vlog, dan na po, pabalik din po. Salamat. Si RCB, Maria, si RCB, babae yan, isa lang yan, si Mimi Vlog. Yun ang pinaka-main account niya, si Mimi Vlog. Yay! Sayaw ng mga langga. Ayan. Sayaw ng mga langga. Ayan, diba? Maganda yung may music. Nasayaw na ako dito, Kuya Boy. Sayawan tayo. Ayan. Pati yung cellphone ko nasayaw. Ayan guys, tuloy-tuloy lang po tayo. Masaya lang po tayo rito. Magkasiyahan lang po tayo. Ayan. Malangga. Sabi nga ni Vlog. Malangga. Hindi pa ako makapiright nito, little sister. Okay po, Ate Mimi. Mabait yan si Mimi Vlog. Lumabas si Pauchi. Inantok yata si Pauchi kaya natulog eh. Nung makarinig ng music, lumabas. Naninipa na daw pa si Pauchi. Katsa ka dyan, Pauchi. Sa ayusin ko tong studio mo pagka pagagandahin natin. Konting panahon na lang. Lalo na pag namonetize tayo, magiging maganda ang studio natin, guys. Nawala yung mga anak ko, hindi na nagko-comment. Nilugan ko lang, hindi na nagko-comment. Nanonood na naman kung ano pinanonood nito mga batang nito. Malakas din ba hindi mababaan mo lang to. Dito naman. Maarinig mo langga kasi may mga ka-YouTuber tayo na tamad galawin ang mga mahaba ang name. Kaya kasi nahirapan sila mag-search at taman. Oo nga. Ang sarap pa naman sumayaw pag may kasama. Oo nga. Pauchi, may pagka-kabayo. May pagka-kabayo ka. Ayan, nagbaba na ng si Maria, si Mrs. D. Ayan, mula ngayon, tatawagan na natin si Mrs. D. Maria. Ang kanyang anak na 16 years old na lalala. Sarap matulog. Yan. Tutulugan na tayo ni Mika Lalas. Wala bang copyright to mga guys? Mga aking mga kapatid. Naalala ko tuloy noong nagdi-disco kami. Nako. Naanto na siya. Oo, masarap namnamin yung mga music ng araw, lalo na yung mga ganyan, no? Tapos ginawa nilang remix, di ba? Magandang sumayaw pag mga ganyan. Taas-taas yung mga paa. Patas-taas mga paa. Nangalay na siya. Pag uwi sa bahay ang paa, sobrang daming alikabok. Naranasan ko pa sa amin nung kabataan. Sabihin ko po kay Mami, tanggalin po ang tuldok sa
linya para umikli. Tama, tanggalin na yung ano, para umiksi. May parapol ako mamaya. Ayan, may parapol ka, ano, puyatan na naman ito. Ano parapol mo mamaya? Puyatan na naman ito. Lendry, Kalalas, ano parapol mo? Sis. Tanong nga agad siya. Kung may cellphone holder lang ako, sinatsyang ko kayo dito. Murahin lang kasi sana magustuhan nyo. Ano yon? Sinsya kagabi. Kasi di ako nakadalaw kasi pinahiga ako muna. Pinahinga ko muna ulo ko. Sabay Saki. Ano? Saki? Send ko sa'yo, sis. Ba't sa kanya lang? Send mo rin sa akin. Host. Madam host. Send mo rin sa akin. Tagal. Naantay namin. Binibitin mo kami, Madam May Kalalas. Ayan, asa na kayo? Naging busy na kayo dyan. Malakas din ba? Malakas ang music? Guys? Sige, excited ako pag ayan na ang aking ganito. I'm back. Ayan na ang ating mami. Si Mami Litz House. Salamat sa iyong pagbalik, mami. Sakto lang, Kuya Boy. Ayan si Mami Litz House. Batiin niyo po sila ng magandang umaga ang ating mami. Si Mami Litz House. Kapit-bahay lang pala kami yan. Mapapasayaw, mother ko. Kuya. Ayan, kasi mga kapanahon na namin yan eh. Lumiwanag na ang mukha mo, host. Ayan, kasi nandito eh. Nangalay po kasi ako doon, madam. Nagcha-charge po kasi ako. Hawak-hawak ko yung cellphone ko eh. Walang yung cellphone holder. Ayan, mami, sarap mag-chat siya. Tayo ay masaya. Maging masaya lang po tayo, guys. Hindi ko mabasa ang inyong mga message. Nagpapamusic ako. Ayan, guys. Lumiwanag ng mukha mo, host. At kitang-kita na talaga ang si mami talaga, napapasaya ako sa tugtog mo, host. Ayan, parang masarap yung mga sinaunang music. Para wala po bang CPR yan? Host, anong wala siguro. Kasi remix naman ito, remix. Pag naman yan, pag may CPR, mawawala ko sa ere. At saka pinatutugtog namin yan si kung mapunta ka kay Lovely Graphic. Ang lalakas pa ng music niya. Mag-remix siguro at saka yung wala daw na harang. Pwede.
Masaya pag ganyan eh, may music. Mawawala ang ano. Yes po, dancer din po ako ng kapanahonan ko. Ayan, ayan mami. Masarap yung parang sa music mailalabas mo yung parang iniisip mo, yung stress, yung malilibang ka sa ano, lalo sa mga ganyang music. Talagang mapapainda ka. Di ba, madam? Pagka naging maayos ang sitwasyon natin at saka naging magandang takbo ng buhay, talagang kukumpletuhin ko to para maging maayos ang ating bahay. Magaling ka din po ba kumanta, host? Hindi po. Hindi po ako magaling kumanta. Ayan na, host. Bidi lang, ha? Sundot-sundot lang. Sige po, Boss Nicole. Sige po, ayos lang yan. Sundot-sundot ka lang dyan at maligo ka na mamaya para magkamukha na lang tayo. Yahoo! Yan na, yan na. Tontuan na si ano. Happy and blessed Sunday, everyone. Ayan, happy blessed Sunday sa inyong lahat. Lalo na sa iyo, Mami. Si Mami Pingden. Sa lahat ng Mami. Ayan, si ano, hindi pa Mami yan eh. Bilisan mo na, Mimi Vlog. Baka na, bilisan mo naman. Asa na si Mayor? Mayor, paspasan mo naman, Mayor. Let's house. Likewise sa'yo, Sisi. Ayan, si Mami. Naku, hindi nagsinsyo ng ano Si May Kalalas, Kittle sister lang ni si Nida. Ako naman guys, sa kabila ng aking mga naranasan, inaano ko na lang, nililibang ko ang aking sarili. Nakita ko na, para po May Kalalas, kuya. Ay, send mo naman sa akin. Kaya guys, kung kayo man ay may mga nararanasan katulad namin ni Mami Lips House, kalimutan natin. Ipaubayan natin kay Lord ang mga tamang desisyon ng buhay natin. Maging masaya tayo, wag natin isipin yung mga kung hinamak man tayo ng ibang mga tao. Ipaubayan natin kay Lord yun, mapagpatawad sana tayo, mga puso natin kailangan mapagpatawad. Dahil yun ang yun minsan ang ating masasayang buhay. Ako, wala akong inisip, may nanakit man sa akin, sa sobrang sakit na nangyari sa akin, pero nandyan pa rin ako. Buhay pa rin, mag-chat na lang tayo. Dapat lang po, alisin na natin ang ating mga bad memories natin that was yesterday, live today, and prepare tomorrow. Yan, tama yun. Tama po, Mami. Maging na lang tayo. Kalimutan natin kung kung sa ating mga nakaraan. Ang importante yung nagiging maayos ang takbo ng ating buhay. Kaya, pasalamat lagi tayo kay Lord dahil katulad ko, kahit papano, napapakain ko ang aking pamilya ng 3 beses sa isang araw. Kaya, pag umuwi po ako sa bahay, puno ako ng utang sa aking asawa. Hanapin ko talaga yung LS mo na yun, host. Isisend ko po sa inyo mamaya. Mahaba po kasi yun, Mami. Kasi may sinabi sa akin ayan po, nababanggit ko po kayo doon. At saka, doon, hindi ako makapagsalita ng maayos doon, Mami. Nahihiya tuloy ako si Mami. Basta, Mami, pag nag-okay ang lahat, Mami, makikipagkita ko kay boss advisor
hanggat maaari isasama ko yung pamilya ko. Para naman maano, yung maano yung isip namin mag-anak. Para maging masaya ang lahat. Tapos kayo, mami, sana magkita-kita tayo, mami. Papakilala ko po sa inyo ang ating mga kids. Pag, para nung malapit lang naman pala kayo dyan, pupuntahan ka namin, mami, kung sakali maging maayos ang lahat. Pupuntahan ka namin, sabay-sabay tayo punta kayo. Si Boss Advisor is Las Piñas lang naman yata siya. Kaya ano na lang po natin yung mga nakasakit sa atin, hindi po natutulog ang Diyos. Nakikita po niya lahat ng mga tama po, mga tao na tata. Tama po, mami. Kaya hayaan na natin yan. Pagka pumunta sila para makipag ayos o maging ano tayo, okay lang. Huwag tayong magtanim ng sama ng loob. Sure po, welcome po kayo sa bahay ko. Anytime, any day, dito lang naman po ako sa bahay ko. Salamat, mami. Sana po ay maayos na itong ating naranasan niya. Para po mabisita ka na namin dyan. Ayan guys, nandyan pa po ang ating 6 na milyon nanonood. Si Mami Lit's House. Bisitahin po natin ang kanyang bahay kung hindi niyo pa nabibisita. Talagang gustong-gusto ko nang makita sila si Advisor at saka si Mami Lit's House at saka si Mami Ping. Correct daw sabi ni Min Vlog. Mimi, isin mo na sa akin. Sarap sumayaw. Mga kapanahonan ko rin yan. Ayaw mo naabutan pa ni Mami Lit's House ito. Sabagay, naabutan ni Mami. Masarap mag-muni-muni pag ganyan ang tugtog. Donald's Vlog. Ayan, nagbaba ng si Donald's Vlog. Nagbaba ng link. Ayan. Sa totoo lang po, host, yung mga nanakit sa akin noon, nakita ko na po ang kalagayan nila ngayon. Sabi ko nga, hindi ko pinanalangin na mangyari yon sa kanila. Basta pinaubaya ko lahat sa Panginoon. Tama po, mami. Ipaubaya na lang natin sa Panginoon. At yung mapatawad mo sila, napakagaan sa kalooban na wala kang kinikimkim sa puso mo dahil napatawad mo na sila. Sila nang bahala kung anong gagawin nila sa mga susunod na. Basta napatawad mo sila, pinakaulan mo ng sa iyong puso, ayan, masarap ang pakiramdam. Salamat. Let's House, basta magdasal lang tayo, sis, walang imposible sa kanya. Tama, walang imposible sa kanya. Hello, Ming Vlog, sabi ni Donald's Vlog. Ayan, wala pong imposible sa ating Panginoon. Kuya Koy, pa-fix LS ko. Ayan, mamaya po mga alas. Anong oras ba yung mo mamaya? Tanghali po ito si Ming Vlog. Mga alauna, nag-uumpisa na yan ng kanyang LS. Kahit medyo pinadadaanan ni Jebon ng ni Aling Luding, ayan, napaka-tiyaga din ng ating little sister na yan. Tama po kuya, si mami ko po, daming hirap dinanas ang pamilya po niya, bata
pa lang po sila nagbanat na po ng buto dahil na api po sila ng mga kapatid ng lolo ko, pero nagsikap at nagtapos sa pag-aaral. Tama yan, ano, Maria. Kaya tama yung ginagawa mo na tulungan mo ang iyong mami at saka daddy mo dahil talagang dinanas din nilang hirap at ayaw nilang madanas mo rin yung hirap na yon. At ang payo ko lang sa iyo, huwag kang magtanim ng puot sa iyong puso, maging mapagpatawad at huwag mong isipin yung nangyari. At ang gagawin mo lang, katulad niyan, tulungan mo ang iyong mami sa tamang paraan. Salamat anak at nandiyan rin tumutulong sa iyong mami. Ayan, Mami Litsaw, si Maria, si Mrs. B. Anak po ni Mrs. B ang maghahawak ng kanyang account. Dahil ang mami niya nagtatrabaho at saka daddy niya. Kaya, yan, sabi ko nga, salamat anak at ganyan ang ginagawa mo. Tumutulong ka sa iyong magulang. Imbes na mag-email o kaya mag-ano dyan, nandyan siya nakapuko sa pagtulong sa account ng mami niya. Salamat anak. True po, hanggat hindi tayo nagpapatawad, sobrang bigat sa dibdib, pakawalan at matutong magpatawad. Dasal lang at wala pong imposible sa Panginoon. Tama, pag hindi ka nagpatawad, nandyan pa rin kahit saan ka magpunta, kahit ikaw magtagumpay sa buhay, kahit ikaw ay puno ng kayamanan sa iyong buhay na natatamasa. Pag hindi ka nagpatawad, hindi mo rin may enjoy po yun. Ganda ng music. Ayan, maganda talaga music ko. Hindi mo matatamasa ang kayamanan kung hanggang ngayon may puot sa iyong puso. Guys, yan ang ating tandaan. Di akong magtatanim ng galit, pero di akong nakakalimot. Tama. Kahit hindi mo nalimutan, pero magpatawad ka lang, kahit hindi mo yun nakakalimutan, nandyan pa rin yung luwag sa iyong puso kasi nagpatawad ka. Ayan si RCB TV, yan ang sinabi ng RCB TV. Para na ako si advisor pala dito. Hindi believe ako kay boss advisor kasi yung quality ng kanyang mga advice nandoon talaga. Hindi ka tulad ko na parang walang Opo kuya, mahal na mahal ko po sila dahil di ko po naranasan ang magbanat ng buto kay love ko po sila. Yan, tama yan Ana Maria. Kaya yan, tulungan mo sila katulad yan, nakakatulong ka na sa kanila. Baka ginawa yan ng mami mo para sa'yo. Sana yung pag-aaral mo pa rin ang unahin mo pag balik ng school, unahin mo pa rin yung pag-aaral mo saka mo sa YT. Pag-aaral mo muna kasi para sa'yo din naman yun. Yung YT naman anuhin mo na lang pagka wala kang, hindi ka busy, saka ka magano. Pero yung magiging kinabukasan mo doon sa pag-aaral, yun ang unahin. Pag wala kang pag pinagdaanan, hirap, hindi mo ma-appreciate kung anong meron ka ngayon. Tama po. Kaya, yung mga nanakit sa atin, parang naging daan pa sila para tayo'y maging matatag, maging maayos yung direksyon ng buhay natin dahil sila po ang parang nagpatibay ng ating kung naranasan yun. Parang imbis na mawalan ka ng pag-asa, parang yun pang nagpapatatag sa'yo para pursige sa buhay. Para maipakita mo sa kanila na hindi yun ang iniisip nila yung mangyayari sa buhay mo. Pakita mo sa kanila na kaya mong mabuhay na wala sila, kaya mong mabuhay ng sa sarili mong yung kayod.
ako noon ayaw kong tumira sa mga kamag-anak dahil alam ko yung wala bang privacy. Hanggat kaya kong umano, doon ako. Doon pa rin natin kasalanan yung mga naka ito sandali. Baka hindi na ito, sandali lang guys ha. Nawala. Napanakit sa atin kasi sila ang nagturo sa atin para maging matatag. Tama. Yun nga, parang yung mga ng api sa atin, parang nakatulong pa rin din sa atin dahil tumatag yung buhay natin. Yung parang yung isip natin naging matatag, naging ang tawag doon, naging parang porsigido tayo sa buhay na maging matagumpay sa buhay para maipakita sa kanila yung ano. Kaya pasalamat pa rin tayo sa kanila at sinaktan nila tayo. Opo kuya, consentent honor po ako. Ayan. Kaya po ginagalingan ko para po sa mami at daddy ko. Kaya accelerate po ako imbis high school po pa lang ako sa pasukan po. College na ako. Wow, ang galing mo Maria, ang galing mo. Ituloy-tuloy mo lang yan. Napakagaling ng batang ito. Matalino ka siguro anak. Ayan, parang masaya ang magulang mo sa'yo. Mrs. D, congrats po sa inyo. Mabuhay po kayo. Ayan, salamat anak. Dahil talagang ang laking tulong yun sa magulang mo. At saka, swerte ng magulang mo sa iyo at ikay napakabuting bata. Tuloy mo lang yan anak, tuloy mo. Pagpatuloy mo yung ginagawa mo at huwag kang papapabaya sa iyong pag-aaral. Ayan, nawala na yung tugtog ko. Ayan guys, tuloy-tuloy lang po. Salamat po Ate Litz. Ayan, mami din yan. Si Mami Litz House, Maria. Yan ay maraming karanasan sa buhay na tumatag din dahil nga sa naghahanap ako ng tugtog yung walang CPR. Mga tayo mga CPR eh. Naku, patay tayo. May CPR to. Ayan guys. Tuloy-tuloy lang po tayo. Salamat sa mga nananatili pa rin dyan sa aking tahanan. Salamat po Ate Let, sabi ni Maria, si Mrs. D. Ayan, nandiyan pa rin si Mami. Ayan guys, mamaya po mga 11 ako mag-i-end na po sa aking LS mga guys, Mami. Kasi po ako ay naghahatid ng mga pagkain ng aking mga boss. Walang anuman, be. Ituloy mo lang yan. Laking karangalan ka ng pamilya mo.
bilang ina, alam ko sobra pagmamahal sa'yo, pinagmamalaki ka ng magulang mo. Ayan. Ayan si Maria, si Mami Lit's House, yan ang payo sa'yo. Tuloy mo lang daw yan para ipagmamalaki ka ng magulang mo. Kahit na wala sila sa hindi kanya na susubaybayan, pero yung pursige mo sa buhay, nandyan yung sarili mong desisyon, tama. Dahil hindi ka na nanilis, kahit na sila'y busy, nandyan ka pa rin, gusto mong tumulong sa kanila. Sige po host, ingat po kayo lagi. Sana nga po after ng lockdown magkita-kita tayo. Pangako po yan, mami. Basta pag after ng na to, talagang hahanapin ko po kayo. Talagang pupunta ako sa inyo, mami. Pupunta po ako sa inyo, mami. Sama kong, pwede ko ba isama ang mga kids ko? Tara na, magmahalan tayo, sabi ni Crescencio Katubay. Yan, si Crescencio dumating uli. Salamat sa pagdating, Crescencio Katubay. Opo, Ate Les, thankful ako dahil di ko po naranasan ang hirap nila. Makatapos lang po sila. Kaya in return po sa kabutihan nila, nag-aral po ako mabuti. Wow, tamang-tama. Ang galing mo talaga, Maria. I salute you, Maria. Sana balang araw magkita-kita tayo nila, Mami Litz. Okay po, sure po, host. Salamat po, Mami Litz. Message nyo lang po ako sa FB. Liti Galban. Ayan, sige po. Ano ko po, Liti Galban. Liti Galban. Ayan. Anuin ko yan, madam. Sana all. Liti Galban. Sige, anuin ko na lang po. Liti Galban. Message niyo po ako, Mami D. Ay, Mami D. Let's, ito po ang aking, ito po ang aking account. Ay, messenger, kung ilalagay ko, Mami, ilalagay ko yung ko. Mami, ilalagay ko yung message mo lang po ako. Para makuha ko po yung baka makalimutan ko eh. I-message ko dyan sa aking ninja. Alam nyo naman po mukha ko, Mami, ayan po ng messenger ko. Ayan po, Mami, ang messenger ko, yung sinin sa'yo ni... Sana? Hindi nakapag-send na. Hindi siya nakapag-send. Parang bawal yata. Hindi, anuhin ko na lang. Bawal yata pag mga account. Ayan, may nananatili pa rin sa aking bahay. Hanapin ko lang si... kabisado ko na po. Kapugi. Hanapin nyo po lang po FB ko, Liti Galban. Ayun. Ayan
Ayun na, nakita ko na, Mami. Message na lang po kita. Ayan po. Ayan, na-message ko na si Mami. Ayan guys. Malapit na mag-alas 11. Ayan, Mami, minisage na kita. Sige po, host. Salamat sa iyo, Mami, ha. Salamat sa pag-antay sa aking LS. Sana po huwag kayong magsawa sa aking muka. Donald's Vlog, done na po, sabi ni Crescencio Katubay. Buhay pa din, host. Ayan. Yung kamukha ko, Madam Litsaus, oh. Nandiyan pa pala. Si Boss Nicole, ayan ang aking kamukha. Gano'ng magkamukha eh. Kasi mamaya alas 11. Mga 10 minutes na lang po, 10 minutes. Ako'y magpapaalam na po mga guys. Salamat po Mami Lit's House, Boss Nicole, kay Mami Peng, salamat sa inyong pagpasok sa aking LS. At sana po ito umpisa pa lamang ng ating pagiging magkakaibigan. Kaway-kaway kayo dyan, baka ma-stroke, sabi ni Boss Nicole. Sana ito ay umpisa pa lamang ng ating pagiging maging magkakaibigan guys. At sana ito ay tuloy-tuloy at hindi lang sana dito sa Kuwaiti tayo magiging magkakaibigan. At kahit sa saan tayo magkita o magkita-kita man tayo sa personal, sana tayo maging magkakaibigan po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana po kayo mag-iingat palagi. At huwag kakalimot sa ating Panginoon. Hingi po tayo ng ating pasasalamat at hingi tayo ng tawad kaya tayo wala tayong kasalanan kay Lord. Lagi tayong makaalala sa Kanya. Nicole Colette, hindi lang po kaway-kaway sir, sumasayaw pa. Ganda ng music news. Ayan, pagagandahin ko pa ho yan pag tayo nagtagumpay dito sa waiting. Pagagandahin ko po yan. At maraming salamat sa inyong pagpunta. Ingat po kayo, Mami Lit's House, Boss Nicole, at si Boss Crescencio na nandyan pa rin hanggang ngayon. Sana po kayo mag-iingat palagi. Ingat po kayo palagi, Madam. Boss Nicole, si Boss Nicole po, mag-i-release po yan ng 2:30. Kayo po, Mami Lit's House, ano pong oras ang iyong iyong LS? Likewise, host. Yes po. Para ako'y makabisita naman po sa inyong LS at kayo ay aking tututukan. Oo nga, nakaka-indak sounds ni host. Ayan, nakaka-indak talaga. Kung ako lang may rito, sinayaw ko kayo. Masaya lang tayo. Masaya ako. Binisita ko ni Mami Ping at saka ni Mami Lit's House at saka ni Boss Nicole. Nandiyan pa rin hanggang ngayon. Sana all. Oh, sana all. Everyday Friday lang po muna po ako. 8 p.m. po. Ngayon, mamaya po wala po kayong LS. Sana all. Every Friday lang po muna. Every Friday lang po muna. 8 p.m. Ayan po sa Friday. Baka makalimutan ko. Isisit ko ito. Every Friday. Okay po. Bibisitahin ko po kayo. Wala po ho. Salamat po, Ma'am Lit's House. Salamat sa iyong pagbisita. Ako po yung mag-i-in na. Ayan. 10:50 po. Ako yung mag-i-in na. Kasi po, 11 po ang aming nagpe-prepare pa kami ng mga pagkain ng aming best.
At ako'y walang katapusan magpapasalamat po sa inyo. I-bell mo na lang ako, host, para opo. Gagawin ko po yan mamaya po at pagkatapos nito, anuin ko na po kayo. Okay, just in case po. Ayan. Babalikan ko na po ang iyong bahay. Alam ko na ano na kita eh. Napuntan ko na po ang bahay mo dito sa main ko. Nung ano tayo, nung nag-ano tayo kay Boss Advisor, alam ko na puntahan ko na po kayo. At lagi akong, kahit saan mga bahay pag ako'y pumunta, lagi nakakalimbang ang mga nanyan at saka yung mga red na pangalan. Lagi nakakalimbang po yan. Dahil tutulong na rin naman tayo, ba't hindi pa natin kumplituhin, di ba po? 2 minutes. Dapat tulong na. Buong puso, huwag yung isip. Thank you po, host. Ayan. Pagtutulong tayo, buong puso. Puso ang huwag isip. Yung yung nararapat, yun ang gawin natin. Di ba guys? Kaya, salamat tayo at may mga kaibigan tayong legit. Ayan, nandyan. Hindi nang iiwan. Salamat po sa inyong lahat. Ayan si Boss Nicole. Boss Nicole, anong lunch mo? Si Mami, napuntan ko yung niya. Yung crispy pata. Sarap. Namiss ko tuloy yung mga luto ng aking mito. Tama, boy. Pogi. Dagdag pogi points. Yun, matulungin. Matulungin. Tulong tayo. Hindi tayo, pagpupunta tayo sa isang bahay, lahat na. At huwag kang mag-iiwan ng hindi maganda. Hindi po ako nag-iiwan sa ere. Alam naman yung mami. Alam ko naman po yun na kay nandyan lang po. Kahit ikay nakabigi, hindi ka mag-iiwan. At nandyan ka nakasuporta. Mami, ang taos-pusong pasasalamat ko sa iyo ay walang katapusan dahil po ito'y umpisa pa lamang ng ating pagkakilala, mami. At maraming salamat po. Ayan guys, mag-iin na po ako, mami ha. Mami, para work muna. Para hindi tayo masipa ni Boss Nicole, salamat sa lahat ng pumunta po sa akin. Maraming salamat po. I love you all po sa inyong lahat. Mami, ingat po palagi. Regards mo na lang po ako sa iyong mga anak at sa iyong husband. Maraming salamat po at naway tayo magkita-kita. Salamat po marami. Salamat po, mami. Bye-bye po.